it's me again, Tops, and welcome to my channel. So in this video, guys, I'm going to recreate na naman the look of the one and only Lisa Manoban of Blackpink. Blackpink in your area. So tama po sa narinig nyo. Napaka-trying hard natin, guys. So yung i-recreate lang ha, yung look niya lang, yung inspired look lang. Hindi ko kayang gayahin yung mukha niya. Hello, ang ganda-ganda niya. Diba? So without further ado, let's do this. So, yung look niya pala na paggagayahan ko is yung look niya from the music video. How you like that? Barabing, barabing. So, yung look niya doon, diba? Ang taray niya doon, promise. So, yung mga K-pop stars na yan, kilala yan sa kanilang mga healthy face, healthy skin. So, syempre, mag-i-skin prep muna tayo. So, kailangan sa makeup na to, guys, magmukha tayong perfect. Medyo challenging to, ha. Hindi man ako perfect. Almost perfect lang. Char. So, ngayon, ang gagawin ko, maglalagay muna ako ng concealer para takpan yung mga sumpa dyan. So, gagamit tayo nito. This is from Avon. So, yung mga K-pop star, diba, kilala sila sa mga, perfect na makeup. Less makeup, more on, lang sila, liquid eyeliner and then bonggang kilay straight. Sabi ko nga, hindi siya uubra sa mukha ko. And then, para ma-achieve naman natin yung kanilang dewy face, diba? Hello. Puro hello. So, gagamitin ko na lang to, yung liquid foundation ni Mary Kay. This is Matte Wear Liquid Foundation. Ay, parang hindi pala to pang dewy. So, sa video na to, magpo-focus tayo sa eyes kasi yung look niya, yung eyes niya doon sa... How you like that? Barabing, barabing. Medyo may pagka, parang may pagka Cleopatra yung eyes niya doon, diba? So, gagamitin na lang natin to si Novo camera. So, itatry natin yung mga kulay niya, diba? O, diba? Mukhang K-pop ba? Parang drag queen na naman tayo dito. So, ang ginamit ko sa falsies ko is this one. This is the Taiwan Lashes. The famous Taiwan wash. Taiwan Lashes. Ayun. And then sa mascara, itong Maybelline. And then naglagay ako ng nito. The Duo Finish Foundation ni, shade ni Vice yung shade. So, next na gagawin natin is the kilay naman. So, kilala si Lisa sa kanya. Kilala si Lisa sa kanyang famous bang. So, hindi masyadong expose yung kanyang kilay. Kilala yung K-pop sa mga straight. Sa straight, hindi high arc yung kanilang brow. So, ang plano ko, mukhang natural lang. Ayan, okay na yan. So, meron pa akong bagong pangkilay, guys. So, itatry natin to. This is from Ina Cosmetics. So, meron silang bagong product. This is Brow Styling Soap. So, ayan, dalawang shade yung kinuha ko. Isang clear and then isang tinted. First time kong gagamit ng brow soap, yung styling brow soap na. Baka siguro yung clear na lang kasi nga kailangan mo kang natural lang din, di ba? Pag nag-avail ka ng product ng Ina Cosmetics, itong brow styling gel, may kasama na siyang spoolie, di ba? Taray. Ang maganda, guys, meron silang instruction kung paano i-apply to. So, una, wet your spoolie with water or mist. So, ayan palang itsura niya, napaka-clear niya lang. So, i-brush lang daw. Second step. Ayan. Tama ba? And then next is, yun na, ilalagay na natin siya sa kilay. So, pataas. Siguro yung maglalagay ako ng konting kulay na lang, yung ginamit kong eyeshadow, yung Novo. Kukuha ko yung pinaka-dark. Ilalagay lang tayo konti dito lang. Hindi ko na masyadong in-on-flick kasi nga, matatakpan din naman ng bangs yan. So, bangs. Hindi sila pala contour. Talagang ganyan nga lang dapat Pero, hindi siya pwede sa face ko. Kailangan may konting definition, dimension.
Para kahit pa paano may shape naman tignan yung face natin, di ba? Ito na lang yung gagamitin ko, yung Sun Altis. Ang gusto ko dito sa pang-contour ko na to, napaka-pigmented niya, friend. So, ayan, tignan mo. Drag queen! So, ayan, habang ganyan yan, guys, magba-blush on na tayo. So, ito na lang yung gagamitin natin. This is from San. So, ayan, dito lang. Ganyan, oo, ganyan. Parang hindi naman ako nagmukhang K-pop. May mag-highlighter tayo, diba? So, ito rin gagamitin natin. Yung rainbow highlighter ni Focalure, ayan. Yung lips niya dun sa video, medyo glossy, pink na glossy. So, 3 lipstick na lang yung gagamitin natin para ma-achieve natin yung ganong look. So, to finish this look, guys, gagamitin natin tong Blackpink-How makeup setting spray. We like to think we have some form of control still. Making our constant binary choices and voicing our equally shallow opinions more loudly or quietly. Most people can't even decide what color to wear or which burger to eat. What does it matter, man? Autonomy is an illusion. Autonomy is an illusion. Ayan, o diba? How you like that? Lisa ba? Pa-comment naman. I know hindi ko totally na-achieve talaga yung kanyang looks. Kasi nga ang ganda niya dahil parang kahit ilang habol yung gawin ko, hindi ko siya mahabol. But, hello. I love this look. Laban na yan. So, this look, guys, hindi lang siya pwedeng pang K-pop star na look. Pwede rin itong pag a-attend ka ng mga parties, magka-club, mga events na yan. Pero nga, sa panahon ngayon, it's lockdown. So, bawal yung mga super social gatherings na yan. So, pwede rin tong pang bahay, o diba? So, pag nasa bahay ka, ayan, ganyan yung mga look dapat. So, ganyan. So, thank you so much for watching. I hope you really like it by hitting the thumbs up button. And of course, kung gusto nyo pong ma-update dito sa aking channel, wag nyo pong kalimutang i-click ang bell icon dyan sa baba para ma-notify po kayo pag meron akong mga bagong videos. And of course, don't forget to put a comment, share this video, and subscribe to this channel and to my second channel, which is the TopsyHolicVLOGS. So thank you so much, guys! Bye-bye!